friendship and welcome back to our channel. So today is September 23, 2019. And ayun guys, napadaan ako kanina sa Watsons and bumili ako ng Holy Grail ni Aina Cel at saka ni Ann Klutz. So guys, hindi to makeup ha kasi hindi naman ako nagbe-makeup madalas. Ayan. Sabihin na nating favorite nila tong gamitin. Ayan. Bumili ako ng Tiger Balm Red Ointment. Ayan. Red pala yung nabili ko, hindi pala to yung white. Sorry. Ayan. Ang bango niya in fairness. Bango niya. Pero pasok to guys kasi pag sumasakit yung mga muscle mo sa ganito, pwede mo siyang i-rub, ganyan. And mainit talaga siya guys. Sinubukan na namin to. So yun. Laka ng braso ko. Tabako, no? So ayun guys. The best. Bibili din ako ng white guys. Ayan. Tita talaga, no? Tita mode on. Ganyan. And guys, meron pa ako isang binili. Ito yung kay Ann Klutz na lagi ko nakikita. Actually, ngayon ko lang ito nakita sa Watsons. Ayan. Ito yung fresh Skinlab Milk White Glutathione Body Lotion. Ayan. Ayan siya. Nakalagay dito guys na brightening and nurturing the skin into healthier balance and radiant glow. Infused with milk, protein, and glutathione to help brighten and nourish and rejuvenate. Tapos may drawing siya na cow. Then, 480 ml. Ayan. Sa likod naman guys is yung formulation niya. Nakalagay pa din yung brand, which is Fresh Skinlab. Ayan. An innovate formula of concentrated milk lotion enriched with skin nutrients from natural essences. Its light texture is fast absorbing and non-greasy. Actually, non-greasy. Tinry ko nga siya sa kamay ko kanina guys. Parang ano siya, alam niyo yung collagen na ginagamit kong lotion? Ganon na ganon guys yung feel niya, as in, hindi siya malagkit. Ginamit ko pa lang siya sa aking hands. Sa hands ko pa lang siya ginamit. And papakita ko sa inyo pag in-apply ko siya sa aking skin. Milk protein, nakalagay pa siya dito guys. Moisturizes skin, rendering it irresistibly soft, smooth, and supple. Glutathione reduces dark spot and slows down pigmentation, lightens skin tone naturally, making your skin clear, smooth, and brighten, healthy glow. Ayun. Direction. Apply twice daily to clean skin. Continued use is recommended to maintain beneficial effects. So, ayan. That pala dalawa ng ganito yung binili ko. Actually, ang kinuha ko guys is yung glutathione. Parang dalawang ganito to. Ang tawag dito. Dalawang variant siya, pero yung nakuha ko is yung glutathione. Caution, for external use only, keep out of children's reach. Ingredients. Ayan. Aqua glycerin, ethyl palmitate. Ano to? Basta ayan, madami. Hindi ko na babasahin kasi ang dami-dami guys. Tapos distributed, ayan, nakalagay dito. Tapos made in PRC, barcode, ayan, hindi mo nakalagay. Ayan. Hindi mo siya mababasa guys. So, ayan. And papakita ko sa inyo guys. Ayan, i-apply natin. Sobrang na-excite ako, inangat ko siya agad, tapos in-apply ko na siya sa kamay ko. And sobrang soft nung kamay ko guys. Ayan, hindi pa ako nag-skincare na panggabi. Pero nag-half bath na ako guys. So, mag-pump lang tayo sa kamay ko. Ayan, medyo naparami yata tayo. So, ito guys. Ayan. Spread ko lang siya sa kamay and then sa braso. Grabe, sobrang bango niya. Ang sarap ipahid. Parang gatas talaga guys. Ang bango. Alam nyo ba yung alam nyo ba guys yung tawag dito? Kabilang braso mo. Alam nyo yung sikat na body scrub. Ano kasi tawag doon? Nakalimutan ko na. Ganyan ako guys para mag-lotion. Pati ganyan nilalagyan ko. Hindi ko alam kung bakit. Yung, kasing body scrub yun. Yung kulay pink yung lagayan. Nakalimutan. Abony! Ayun! Yun din kasi yung dati kong lotion. Guys, Abony. Ayan. And nilalagay tayo at yung legs. Yung legs ko guys. Mag-pump lang ulit ako mga 3. 1. Ay, hindi. 2 lang pala kasi madami. Kasi guys, kaya madami ako mag-pump ng lotion sa aking legs. Mahaba po kasi yung legs ko, no? Ayan, hindi pa natatanggal yung peklat ko guys. Kasi 5'8 ako guys. 5'8 and a half.
yung height ko. So, matangkad talaga ako. And, ayun. So, guys, this video is, ano lang natin to, first impression natin dito sa lotion ng Fresh Skinlab. And then, bibigyan ko kayo ng update after a month or a week. Dahil makikita nyo rin naman sa aking mga vlogs kung pumuputi ba ako or nag-glow ba yung aking skin. Diba? Gusto nyo yun? May Lloyd Cadena. Cute-cute talaga ni Lloyd Cadena, no? Napapanood nyo ba siya? So, ayan, pati paa nilalagyan ko. Pasensya nyo na, ganyan talaga ako guys mag-lotion kasi. Tapos, balbon pa ako guys. Sabi nga nila, pag doon naglo-lotion yung balbon, lalong humahaba yung balahibo. Pero parang, hindi naman. Pero makapal talaga guys yung balahibo ko sa legs tsaka sa braso. Ayan. Sobrang soft niya guys. Ang sarap niyang ipahid. Tsaka ang sarap niyang amuyin. Pili ko sobrang bango ko. Ayan. Ayan. Ayun. Naglalagay din pala ako sa likod guys kapag ako yung naglo-lotion. Ayan. So, ayan. Napahid ko na siya guys. And yung feel niya sobrang soft. As in, sobrang lambot. Sobrang bango. Sobrang bango ng lotion to guys. Kaya pala siya alam nyo guys, sobrang sold out daw nito sa mga Watsons. And sobrang swerte ko kanina kasi nung pagpunta ko, nakakuha ko ng lotion. Ayan. Actually, ilang piraso na lang to kanina. Pero may shampoo din ako nakita. Shampoo ba yun? Oo, shampoo yata siya na ganito. Or body wash. Ayun. So, ayun, alam ko na kung bakit gustong-gusto to ni Aunt Lutz. Kasi guys, sobrang bango niya talaga. Tsaka, ang gaan niyang ipahid, hindi siya malagkit. Kahit sobrang dami mong ipahid, hindi siya guys malagkit sa katawan. Yun yung mga gusto ko sa lotion. Actually, yung ginagamit ko talaga before is ganun din. Papakita ko sa inyo. So, eto guys. Eto yung bago kong lotion na binili. Ayan. Ito nga yung ginamit natin today. Eto yung dati kong lotion. Wala na itong laman. As in. Wala na itong laman. Magaan na siya. Wala na talaga siyang laman. Actually, hindi sila nagkakalayo ng price. Pareho silang masarap gamitin. Kaso, mas marami ito kasi 500. Itong 480 ml. Ayun. And, mas mabango to compare dito. Ayan, wala na. Ayan, meron pa pala siya. Pwede pa simutin. Ayan. Mabango din naman to, kaya ng ordinaryong lotion lang guys yung amoy nito. And sobrang sarap din itong gamitin kasi hindi siya mainit sa katawan. Tsaka, perfect match to kung gumagamit kayo ng Abonina scrub. Abonina scrub, tsaka meron yata silang sabon guys. Try nyo yung pag-partner-partnerin. Or kaya Kojic soap yung i-partner nyo. Ayun, mas effective siya. With this one naman guys, ang gamit ko lang na soap is kojic acid and kojic acid? Ano ba yun? Basta yung Kojisan na sabon yung gamit ko guys. And then, meron din akong Glutathione soap na ginagamit. From, ano kasi yun? Nakalimutan ko na. Personal collection. Yun guys, yung ginagamit kong Gluta soap, tsaka sabay ng Koji. Kasi yung Kojisan guys, nakaka-dry ng balat yun. So, after Kojisan, gagamit naman ako ng Glutathione. Or minsan, gumagamit ng Dove, ganun. So, ayan guys. Ayan. Sana worth it talaga na medyo mag-light tayo, no? Hindi ko alam, pero ang itim ko guys. Hindi lang siguro halata sa video, pero maitim ako. And, nag-shave pala ako ng mukha ko. Pati yung mga ano ko. Ayan, bagong ahit tayo ng kilay. So, yun lang guys. Sana nagkaroon kayo ng idea na kung bibili man kayo nito, ang bango talaga. Sana pumuti tayo dito. So, ayan, pan-thumbnail natin. Ayan. So, ayun guys. Try nyo din bumili kung naiintriga kayo. Kasi ako talaga naiintriga lang ako. Kasi mabilis ako mainggan niya guys. Lalo na pag yung mga pinapanood ko talagang YouTuber, ginagamit talaga nila. So, ayun. Ayan, napabili tuloy ako. And bibili pa ako ng isa kasi hindi naman pala siya malagkit. Kasi walang tester sa Watsons na ganito, diba? Hindi ko siya naipata kanina. Kaya isa lang yung binili ko guys is dahil gusto kong itry kung malagkit siya or hindi. Kasi pag malagkit, hindi ako bumibili ng lotion na malagkit guys. Ayoko yung ganun. Malagkit sa pakiramdam. Init-init pa naman dito sa Pilipinas. Tapos malagkit yung lotion natin, no? Hindi makatarungan yung ganun. So, ayan. Ayan guys. Dalawa lang yung nabili ko. Ayan. And etong Tiger Balm.
Bibili pa ako nito. Actually, may nakita na din ako online guys na tiger balm na yung katulad nung kay Anna, yung pwede siyang inhaler, tapos may ano yung dulo, ayun. So, bibili din tayo nun. Alam niyo naman, tita mode. And guys, mag-comment nga kayo sa comment section sa baba kung meron kayong alam na bilihan ng murang humidifier. Kasi naghahanap ako ng humidifier guys, panlagay dito sa kwarto ko. So, yun lang guys. Sana nag-enjoy kayo sa video natin today. Please like this video and subscribe to my channel para sa mas marami pang video at review. So, yun lang guys. Bye! Love you!